Hello, good morning. Paano nga ba magbabayad ng electric bill using Gcash? So una, open muna natin yung Gcash natin. Yan. May laman na to kasi nga nag-cash in na ako using bank. So, pwede kang mag-cash in using BPI, 7-Eleven. Yun yung mga ginagamit ko. So, unang puntahan natin, pay bills. Ito siya. Yan. Tayin lang natin. Got it. Yan. Meron siyang sinasuggest using G-Credit. So, meron na kasi ako nilagay din dito na sinave ko na yung mga biller. Pwede nyo i-click to, add a biller. Yan. Para hindi nyo na siya inuulit-ulit ilagay, Angeles Electric. Yan. Pero dahil nalagay ko na yung Angeles Electric, nandito na siya. Yan. Pero for the sake of this tutorial, ima-manual natin. Pupunta tayong Electric Utilities, Angeles Electric. Yan. Tapos, kung hawak mo yung bill mo, nandun sa baba ng bill yung ATM reference number, yung Easy Pay, yun yung so ilalagay ko lang dito. Yan. So once na nilalagay na dyan, double check mo muna 0731. So once confirm na, click mo yung due date o i-enter mo mula ka sa month is September 26, 2020. Yan. Amount is 7048.65. Yan. Pwede mo rin huwag ilagay yung email mo, optional lang naman to. Pero para makareceive ako ng receipt, yan. Ito yung sinasabi niya kanina, G-Credit. Pero yung Gcash, yung laman ng Gcash ko, yun yung gagamitin ko. Kasi may patong to sa G-Credit eh. After 30 days, may dagdag yung babayaran mo. So mas maganda kung may pera ka naman, yun na lang gamitin mo. And next, confirm. Tayin lang natin. Yan. So i-screenshot ko lang to para may copy ako. Just click mo lang yung done. Thank you for using Gcash and thank you for watching. Bye-bye.